Performing Arts of Danao City. Inside the province of Cebu has joined hands with the Archdiocese of Cebu, along with the cities of Danao and Cebu, in promoting a massive tree growing program as a response to responsible environmental stewardship. The province of Cebu, led by Governor Pamela Baricuatro, Cebu City, led by Mayor and Danao City, led by Mayor Ramon Nino Durano, will now nourish the tree of hope. Paminaw ang audio sa atong ipilay. Laudato Si, praise be to you. Viva Señor Santo Niño!
Okay, mga higala no, balik ta. Wala mo rin ang Carranza Festival sa Dakbayan sa Danao. Yes, contingent o mo rin ang tapos sa Sinulog Grand Parade mga higala karon no. Diri sa Cebu City Sports Center. Ubay-ubay ning ang mga dancers, mga babae o mga lalaki. O niya nagpupot sila og dahon. Nga mo yung naging kayap-kaya ba with mga lalaki sabdo nga nindot kayo og mga attire. Si Governor Pamela Baricuatro gipaabot nga musayaw ani no. Atong tanawon og asa si Governor Pamela Baricuatro. Siya mo'y kani tatanawon kay murag ari na si Governor Pamela Baricuatro mo perform. Wow, yes. Okay, ang taliwala giabilihan ang taliwala sa mga dancer. O niya ay dira si Governor Pamela Baricuatro in yellow and red. Yellow ang ibabaw o niya red ang iyahang sayal mga higala no. Nagkupot siya ang imahe ni Senyor Santo Niño. Doon ay fireworks no. Makaklaro kinsa ning kuyog ni Governor Pamela Baricuatro sayang pagsayaw. Yes, contingent na din mga higala no, dili ni apil ang atong i-focus si Governor Pamela Baricuatro. Makita ninyo sa screen si Governor Baricuatro kaniyang kiay-kiay samtang yorawarang iyang tuong nga kamot ang iyang wang nga kamutsap nagkupot sa imahe ni Senyor Santo Niño. Ang doon sa ito hagkakauban ng mga lalaki no nga mogi ako ng attire yellow o red. Okay, so si Governor Baricuatro kitaliwadaan sa nagyellow ng mga dancers samtang naghalan sila karon. Sabay-ubay din no nga mga dancers from Dakbayan sa Danao. Ang mga lalaki nagsulog o barong, murag barong no. Kunya brown ang karsones. Ang mga babae blue ang sayal, puti ang upper. Kunya doon ay mga buwak na ipagtuktan. Center o ang grupo nila ni Governor Pamela Baricuatro na nagsulong ng yellow in red. Ang okay, pitsin nyo. Yeah. Tonight fireworks display. Sayaw-sayaw. Moto'y nagtapos mga higala no, sa province of Cebu. Viva Pitsenyor! Ang Carranza Festival sa Dakbayan sa Danao. Okay, tayo na sila mo exit karon. Nindot ang ilang performance mga higala. Guest contingent na yun no.